good news! May nakabot. Muna na yung dugay-dugay na lamang ginaulat. Amo na yung package ni Tita Eunice from Canada. So, ari na, nakabot na. Wala karton to ah. Ay, sama lang. Isang... Ah, okay. Balik isa wipe pa. Sige, buks ito ka. Buks ito. Sige, buta lang ta. Isa pa lang nagabot. So, isa pa lang ah. One of two. Alright! Whoa! Actually, duwa ni ka-box. So, ang isa ka-box pa lang nagabot. Ipakita ko subong sa inyo kung ano ang usual nga unod sang package ang isa ka hindi naman OFW si Eunice, no? So ipakita ko kung ano ang unod sang package yan eh. Actually wala ko idea, slight lang. Anong ginabay ni sila. So buksan tang boxan eh. Let's check out anong contents ya. So basically amo na yung first unboxing video ko. Dugong ko na para makita. Ato naman gunting na. Okay. Kung hindi madala sa gunting, kito medyo damol yung ano. Chilyo na lang. Aba ni ah? Amo na, mas namin na. Uy! Can I have the Okay. Alin na? Can I have the blue one? Okay, so... Please see. Pegan! Ara. Okay, buksan ta. Wala. Wow! Wala effect. Right. Ayun na, buksan na. First, I see ang pagkaon. Lizzie! Lizzie! Yung backpack, mate. Oh, wait. So, may bag si Lizzie. Pink bag. It's a Vans nga bag. Okay, knapsack. O sukabe. Na may panat. Okay, good. Bulong, like sepakol, bulong. Camera. Underwater. Okay. Meron na ba? Parang sino na? Milala na? So, ari underwater camera ko ron eh. Yay! Who's that Ay, for? hindi ah. Polaroid? Ano naman? Who's that for? Polaroid may Makwa. film that. You, dia. Okay, pang workout. Hey, Jill. Why man siya ka-workout? Yes! Ginpadala na ni tita. Amo gining yung request ko. Yes! Thank you, Ged. Thank you, Ged. Thank you, Eunice. Dugay ko na ni request. Paborito, gini para ginaya kay Lizzie. We have this Hardy Boys, okay? Damo-damo, oh. May Hardy Boys nga books. O, saksak mo sa baga mo. Okay, go. Nawipe, haliki na. Nawipe pa, kuya. Nerds. Okay. Parang sino Ay, na? hindi. Sa Sweet Tarts, Taffy, Laffy Taffy. Mix up. Ken Disney. Okay. Yes, okay. Mga panty. Okay. Expose. Okay. Expose mo na kasi. Kasi ni panty. Hindi ko rin eh. What the heck? So, medyo 1/3 pa lang kami sa pangutkot namin sa package. Do wala pa yung kuya may nabaton. Do tinunto niyo. Okay. What? Okay, are. So, kung hindi gusto ko mga vitamins, no?
Kaya syempre ka edad na ta, nag-request ka mo sa vitamins. Ari B100 complex, kag omega 3 fish oil. Okay? Importante ni. Medyo nakalapit na kita sa mga juicy stuff na balaban ako na natin. Basi ato mo. Alright, we have another one for our content. Oh God. We have Bean Boozled. Okay? I love this. Namin eh, Ano? may mga sa atin ang mga flavor may suka, may pungit. Yeah, namin eh. Wala, isa na kayo mo flavor para sa So, tae. testing nga naman. Okay, Lili, pante mo na. Iya, gali. Expose. Dang it! This is a request ni Lili. It's Dungeons and Dragons starter set. Okay? Open ko na. Here you go. Thank you. Ano ka sok sa mga muni? Amuni? Imuni ka? Tuto. Imuni? Tuto. Oh, yeah! Alright. Ano niyo? Yes. Ako ni, may largo na ko. Purple? So, salamat, no? Ako na ni. O, rin na, ginabot na. I forget. Oh, ha? Oh. Oh, yeah. It's New Balance. Very good. So, I think this is for running. Kurone, magan? Magan? Okay, another book. Okay, get request gini. Okay, another book na naman. I'm going Okay. inside. Okay, we have this. Oh, Nike. So na. Duet. Okay. Wala, Just. Tagalin Just. Lizzie. This is, wow. Hoodie, oh, Lisa, may hoodie ka? Ako dako. Okay, may hoodie. Mine. May hoodie si Lizzie. That's Si Lili, bla mo si Lili, kag si Lizzie, mahilig magbasa book. So, ate, isa sa mga favorites niya. Ang halin kay Rick Riordan. Rick Riordan, okay? Are Panty naman. Para. Let me see, basi kay Lizzie! Okay, exposed! Amo ni Panty ni Lizzie. This is, okay, I think this is mine. No, it's not! It's Lily! The end? What? Wait, what? Sabi na. Ari, hoodie ni Lily. Yes. Yes, you do, yeah. Ang bang. This is an entire book. Ako na. Alright. I have another one. Ano na? Alright, pretty. Canuck. Okay. Have some. Yeah, I guess this is Very Canadian. Get. or DC. I don't Guys, kung may gusto ka mo ipadala sa akon, ang address ada lang sa Dalom, ha? Okay. What the heck? That's no. They're Kung basta may mga products ka mo ang gusto ko i-review, gusto ko i-present, pwede nyo At long ipadala. last, makikita rin yung book. Nike, oh. Please don't rest. Yeah, akon yan, toto. Sick pills. Sick pills. Two. Okay, Campbell's. Okay, we have this. Calcium, antacid, Dotamsa. Yeah. The vitamins, Centrum. Sausage. Okay, ano yung mga dilatas. Okay? Hindi ka naman dulang dilatas, ya. Basta mga package, may mga dilatas. So. So, puno naman ang dilatas, nagbayo na bilhin na. Sa sunod buksan na naman ang isa ka box kung magabot. 3 days later. Hey! What's up mga paps? So nagabot ng isa ka box, no? Ay na ang part 2. So ano was nagabot ang box? Mga 9:15. 9:15. Ma-proceed na ta sa pagbukas. Okay, here we go. Hello, May. Kitchen knife player. Bukas na, no? Okay.
Okay, walang katapusang habon. Siyempre may habon ginaya. Irish Spring. You love it. Actually, paborito ko na eh. I think this is mine. Eh? Uh, yes, it's mine. Okay, ako ni. Levi's, baby. Okay, tapalan. Okay. Tapalan. Strainer. Oh, strainer, mga kitchen stuff. Archie, no, para sa mga kids. If hindi, ako. Damo-damo sa katutak na habon, Sige, sige. habon. Kaya ba, wari gali yung mga do na tag ni ko. Salamat. Mga ito ko tani panty. Okay, so pante. Nanay. Tijel. This sabon, Box. I know you love this sabon. Yo. Books. Okay, good. Okay, Dati yo. kilpet. Ay, salamat. Tumakal mo ko tani. Abridor. Okay, may abridor. Tinambal ko. Ay, hala. Shit. Wait, ako tapo. Sa ginulaan niya? Tapo. Ano na lang diyo? Tapo. Tapo. Tapo da. Ayun. nga sa... Medyo may nag-leak, no? Habon or ano eh. Pero amo na eh, isa sa mga gusto ko. Ako ni siya nga bako na nag-ula. Vitamins. May ara ito. Ano pa git isa? Transform pampaniwang, okay oh. Hindi na gito. Okay, pampaniwang. Here's another one. Ay, de. Okay, amino. Okay. Walang seal cakes eh. Mabalik na ko exercise daan ti kilam lang ko mga supplementation, mga priyosin eh. Hopefully makabulig kay daw tikado na gid subong akon niya fitness. Okay. Gamiton ta na. Amo na yung nag-leak, oh. Nag-leak. Eh, tapos. Okay lang. Siyempre, lots of shampoo. Yeah. Shampoo. Okay. Kaya ako naman eh. Ay, no. Wow. Hindi, natin sa iba eh. Paniwang ka eh. Okay. Dami lang kay pati sponge, no? Dala, no? Alin pati sponge from Canada. Oh, Under Armour nga casual shoes. Oo, dapat na. Another casual shoe. Yes, ang Vans. Ano na lang? Ano naman? Pang babae niya? Mga babayi. Akon gali ni buing ako ni. Kay Lizzie. Okay? Chucks. Okay? Chucks ni Lizzie. Kay Lizzie, baget. Okay? Shoes ya. Tawat na yan. Okay, Lily. May bayo. Patos. Okay, Lily. Wala, puro na mga bayo. Yehey. Sabi na yan ko yung pambala. Kaya man la. Hindi na iway ko na. Pwede na, imo na. Imo na. Tapos, taksa-taksabi sa liog mo. Hindi eh. Taksa sa liog mo, be. Nan! Ariyo? Grabe ko po pa ba si Dakte ba? Ga. Hindi na hiyo sila. Okay, so, mga kalabanan, mga bayok naman lang nabilin. So, Mga habon. I think that's it. So, na ubos gid man namon. Way nabilin, no? Ubos na. Okay, thank you kay Eunice from Canada. Okay, salamat sa Now it's time. time and effort kag money, no? Ngayon, pamakal mo sa mga package para di sa mga loved ones mo sa Philippines. Happy kid si Lola. Lola, can you say something? Abal, Eunice, salamat.
Sila man. Hindi, paglabo nga eskwela. Pero ako ay gid. Ay, ang ito nga doon. Damo. Ang duha mo to kapula. Damo ka, de. Damo ka. Okay. May duha ka kapula. May tema sa sunod. Oh, damo di, damo ka di, ano, why pa mapain kay gina organize pa.